everyone! Hi my friends! Hi ka-YouTuber! This is Kimidura Viana. For today guys, is kakaiba ang gagawin natin kasi mahaba na yung buhok ko. Okay? O yung hair ko is mahaba na siya. Okay? Kasi ako yung tipong tao din na hindi ako basta-basta nagpapagupit. So yung nagugupit sa akin o yung nagkukulay ng buhok ko, yun talaga yung suki ko guys. Matagal na. Long time ago, kaya hindi ako basta-basta nagpapagupit. So ngayon, kasi sarado pa rin sila. So wala akong magagawa kung hindi ikakat ko yung buhok ko. Diba? So mahaba yan siya guys. So, ikakat ko yung, kasi yung dulo niya, so ito yung first time ko na magputol ng buhok. Mahaba na kasi siya. So, V-shape yung style ng buhok ko, pero puputulan ko yung dulo kasi para na siyang buntot ng kabayo. Pangit na siya sa dulo. Kasi pag magkulay kasi ang buhok, nagdadry yung pinakadulo. Kaya kailangan natin putulan yung dulo. Dulo lang naman. Kasi hindi ko kaya mag-cut ng medyo mahaba. So, itatali muna natin para maano siya talaga. Diba? So, wait a minute. Kaping mainit. So, ayan na, natali ko na sila. Alam nyo, hindi rin ako marunong magtali ng buhok na yung paharap. Yung ganun. Ito ganun, no? Ingay yung aso sa akin. Yung ganun. Nakakawala siya. So, good luck sa buhok kong maganda, charot. So, yan. Hindi ko alam. So, itong dulo lang naman yung putulin natin. Yung ikakat natin ng konti. Kasi nga, kasi pangit na yan. Ayan. Good luck sa magandang buhok natin. No? Konti lang guys. Yun. Ako hindi pa ako nakapag-try ng buhok na maiksi. Nakapag-try ako ng buhok palagi mahahaba. Dati nung ako'y dalaga pa, yung buhok ko is umaabot hanggang kwetan. Hindi kasi ako nagpaputol ng maiksi. Minsan di pa ako nakapatry ng hanggang balikat. So, lagi talaga yung hanggang dito. So, hindi ako nakatry ng mixing buhok. So, depende naman po tayo, di ba? So, ikakat na natin, guys. Ayan na po. So, 1, 2, and 3. Good luck sa beautiful na buhok ko. Here. And that one is yung parang ganyan. Ganyan. Todo na to. Baliktad pa yung gunting. So parang haba lang naman sila. So, yan. Tanggalin na natin. Parang mahaba nga itong isa. Pero okay lang. Right. Wala, mahaba nga yung isa. So, mahaba yung isa, guys. Basyala. Kasi maganda naman din yung buhok ko, di ba? So, marunong na tayo mag-cut ng buhok.
diba? Kasi wala tayong kakasahan kung hindi sarili lang natin. O, diba? Okay siya. I love my hair. So, again guys, this is Kimidura Viana. So, thank you so much and happy weekend ahead. Bye-bye everyone.